Go. Magandang hapon po uli sa inyo mga kabarik. Ito na naman po tayo. Magluluto po tayo ngayong hapon ng para ulam ngayong gabi. Ang naisip naming lutuin, gulay naman pong sitaw kasi nakakasawa na po ang mga manok, baboy, isda. Sitaw naman po, gulay. Para healthy tayo mga kabarik. Ito po ang lulutuin namin, sitaw. Adobong sitaw ang pangalan nitong lulutuin ko. Siyempre, nandito yung bawang, sibuyas, kunting siling labuyo. Saka ang aking isasahog ay manok. Yung may part ng buto ng manok. Tapos may ginisa mix, paminta, suka, tuyo, saka siyempre mantika para sa panggisa. Tapos mayroon kaming, balat to ng manok. Pinirito ko na mga kabarik para luto na sa ano ko na lang mamaya, ilalagay na lang mamaya sa luto na. Sige. Umpisa na tayo mga kabarik para makapagluto na. Sige. Samahan niyo po ako sa pagluluto. Sa natin tong kalan. Natin siya ng mantika. Lagay na natin mga kabarik yung sibuyas. Ilagay naman natin yung bawang. Sunod natin ilalagay yung manok. Ito, isasawag natin naman. Natin bunso. Ano na pa ako rin. Lagyan natin ng kabarik ng ginisa mix para lumasa na sa manok. Ngayon, makabalik. Paminta pala. Lagyan natin ng paminta.
Takpan muna natin ng ilang minuto. Sinaan ng konti ang apoy. Para maluto muna yung sahog. Saka natin ilalagay yung sitaw. Sige, update ko na lang po kayo mga kabariks maya-maya. So ngayon mga kabarik, pwede na natin ilagay yung sitaw. Lagyan natin yung siling labuyo. Tapos, lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng suka. Suka. Hila. Na natin mga kabari. Maya-maya ng konti, update ko po kayo. Go. So ngayon mga kabari, tingnan na natin. Natuyuan na siya. Lagyan natin ng konting tubig. Konting tubig lang. Tayo natin na kumulo. Takpan muna natin. Update ko na lang po ulit kayo mga kabarik. Ibuksan na natin mga kabarik. Pwede na natin ilagay itong piniritong balat ng manok. Natin yung sabaw.
Sarap na, kabalik. Pwede na ulamin. Natin na ilang minuto. So ngayon mga kabarik, luto na to. Pwede natin pati. Mga kabarik, pwede na natin tong iserve. Para may ulam na tayo ngayong gabi. So, ito na po mga kabariks yung adobong sitaw Bicolano style. Yan, sana po mga kabarik nagustuhan niyo po yung adobong sitaw na niluto ko. At sana po lagi po kayo manonood at sana po mag-subscribe po kayo sa akin channel. Maraming salamat po sa susunod po uling video.